subscribe naman dyan mga idol. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. A few moments later. Nakospan po. Anong pangalan po? COD po, sir. Cash on delivery po worth 20,000 po, sir. Mayroon ako dito, 20. Kwan ma'am, anong pangalan sa akin? Delivery po, anong pangalan niyo naman? Wala naman ako. Order mo. Kailangan ka dara sa inyo. Tinanong sa akin. Sultan. Kwan po, sir. Rinaldo Bautista, sir. Barangay Bantugan daw po kasi, sir. Eh, sabi po sa harap, sir, dito po yung dito po yung bahay niyo, kaya po namin. Ay, Facebook. ano? Ano lang alam, sir? Pero nakapangalan sa inyo, sir. Gusto niyo tignan, sir? Nakapangalan sa akin. Paano surprise? Dito kukunin pagkuhan. Wala akong pera. Ano kayo, sir? Pwede ibalik na lang. Balik na lang po natin. Balik na lang. Pwede. Sige, sir. Tignan po na guard natin. Ano naman? Halika, sir. Tignan po natin. Meron ako, babain lang. Wala nang dagdag yan, sir. Paano yun, sir? Worth 20,000. Paano masabi? Balik na lang. Ayan, sir. Sir, saan yung malalaeng? Kaya lang, Ben, bayaran mo yan! Bayan ang malalaeng. Tanggap yung kwarta ko. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y aalalayan at tayo? Sir, dito po kayo. Picture po muna kayo, sir. May inaasahan daw kayo, sir, kung sino pong nagbigay po ng pa-surprise, sir. Ay, malalaman po natin mamaya, sir, kung sino pong nagbigay. Ng halik at kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit, ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin, puyat, pagod, lungkot ay tiniis. Hindi ko malilimutan, walang kapantay niyong pag-ibig. Sabi mo kanina, Thais, wala ka pa pong idea kung sino pong nagbigay po ng pasorpresa para mas gawing special po yung inyong kaarawan ngayon. So, ipapasok po muna natin yung mga handa sa loob and then i-reveal po namin at babanggitin po namin yung mensahe po na inihanda ng taong nagbigay po ng pasorpresa.
A few moments later. Tay, may naasahan ka po bang darating po ngayon na blessing or sorpresa po galing po sa unknown? Wala po. Tay, masaya ka po ba? Masaya, bigla na lang ganitong nangyayari. So, ayun po. So, syempre, hindi po makukumpleto ang birthday celebration kung wala pong magbibigay po ng mensahe. Pwede ko po ba tawagin yung mga anak po ni tatay kung maaari po ba silang magbigay po ng birthday message para po kay tatay? Happy birthday pa! Ito ay malayari sa... Hanggang masumungit kasi kami inaraaran ka. Deserve mo yan amin. Love you pa. Okay, thank you so much po. Halika din. Message mo para po kay tatay. Happy birthday, Mama. Sana marami pang birthday na darating sa'yo. Happy birthday pa. Sana makasama ka pa namin kasi ako pa yung apo mo sa amin. Yun lang, malaman ka namin. Ayun po, maraming salamat po. Siyempre po, hindi po papahuli ang mga kapatid po ni tatay. Nay! Nay, birthday message po para po kay tatay. So, happy birthday. Dudwara talang sana kini kumun magsusulat ng tanwa. Tears of joy. Tears of joy po po sila. Siyempre, magme-message din po si nanay. Happy birthday pa, more birthdays to come. I love you. Nagbigay po ng pasorpresa para kay tatay ay may ihandang mensahe po tayo para po sa inyo. Sa unang lalaki sa buhay ko at nagbigay ng buhay sa amin, maligayang kaarawan sa iyo, Papa ko. Ngayon, 60 ka na. Huwag na pasaway kay Mama. Mahal na mahal ka namin. Pasensya pa kung naging pasaway ang anak sa inyo. Di ko natupad mga pangarap nyo para sa akin. Pero babawi ko sa inyo. Tutulong ako sa inyo hanggat kaya ko. Di ko kayo pababayaan ni Mama. Salamat sa lahat-lahat sa inyo ni Mama. Andyan kayo palagi para sa amin at sa apo nyo. Alagaan niyo sarili niyo ni Mama, ha? Palagi niyong tatatandaan, mahal na mahal ko kayo. See you soon again. Happy 60th birthday sa iyo, Papa. Sana mapasaya kita ngayon. I love you always, Papa. Kayo ni Mama. Love, Sheila Mendoza from Kuwait. Ayun po, ang nagbigay po ng pasorpresa. Wala pong iba kundi si Mama Sheila. Happy birthday! Mag-ingat ka palagi, ha? Diyan mo naman ikaw ang papa-uncle namin. Ano? Tiyak ako. Mag-ingat ka lagi. Huwag kang tapos mag-iinom. Nakalagaan mo sarili mo. Para kumanda ka ng malakas. Hindi ka magpapantak. Ikaw na nangangalagaan kasi wala mo kami papangalagaan. Kaya kahit salita na lang, sana bakit hindi pa rin ipadalaga namin sa'yo. I love you, mga magkakate. Happy birthday. Thank you. Salamat. So,
ayun, maraming salamat po. Dito na lang po tayo sa harapan. Kantahan po natin ang happy birthday si tatay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa po yung mas masaya at mas malakas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tatay, make a wish and blow the candle. Sana umano pa ang ating buhay. Sana matagtagan pa yung taon na ating pangarap sa ating buhay. Yun lang, salamat. Ayun, sabi sa apo si birthday na. So, hindi pa po nagtatapos dyan ang pasorpresa nila para sa'yo. Tay, pwede mo po ba makukutin ano po yung makukugot dyan? Lahat po na nakikita mo, pwede kukutin, makukugot po. Ay, wala! Tay, kukutin tay, makukugot po. Dito na lang tay. Sabihin sa taong nag-effort po para po mas maging memorable ang birthday po. Maraming salamat sa pagsuporta sa birthday ko, anak. Sana diyan sa kinarorong mo, laban lang. Laban lang, anak. Salamat. Maraming salamat. So ayun, maraming salamat po. So in behalf of Surprise Food